Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh at magandang araw mga bata. Andito na naman ang inyong lingkod at kasama sa pagkatuto si Ginang Nor Ashley Abdulmanan Alimosa mula sa Sultan Konding Elementary School ng Marawi City Division. Tayo ngayon ay nasa kasanayan ng unang markahan ng ika-5 baitang para sa ika-6 na linggo. Ang aralin na ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa pagsasalaysay ng mga pangyayari sa pamamagitan ng sariling salita at pangungusap. Bago tayo magsimula sa ating aralin ngayon, ay nais ko muna ihanda mo ang iyong sagutang papel at ang iyong ballpen. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Para sa ating unang gawain, sumulat ng pangusap na pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa mga hudyat ng mga salita. Sa paghahanda ng pagdating ng bagyo, ano-ano ang dapat gawin? Una, pangalawa, pangatlo, pang-4 at pang-5. Bibigyan kita ng 30 segundo para sa iyong unang gawain. Ganito ba ang iyong mga kasagutan? Magaling na bata! Para sa ating ikalawang gawain, panuto. Sagutin ang mga katanungan. Ano-ano ang mga ginagamit na salitang naguhudyat ng pagkasunod-sunod ng mga pangyayari? Una, pangalawa, pangatlo, pang-4, at panghuli. Kung iyong naibigay ang mga tamang sagot, ay palakpakan ng iyong sarili. Magaling na bata! Tandaan, ang pangyayari ay inaayos ng may pagkasunod-sunod ayon sa panahon. Sumusunod ang kahalagahan ng isang ideya, gawain o pangyayari sa isang kwento. Ang halimbawa ng mga salitang nagpapahiwatig ng isang hulwarang pagkasunod-sunod ay una, pangalawa, nagsimula, unang-una, pagkatapos, sa wakas, pangatlo, pang-4 at iba pa. At para sa iyong ikatlong gawain, makinig sa kwento na pinamagatang May Babala sa Bagyo. Sagutin ang mga katanungan dito ng buong pangungusap. Isulat ang iyong mga kasagutan sa iyong sagutang papel. May babala ang bagyo. Mahimbing na mahimbing ang pagkakatulog ni Andrea. Napakalamig kasi ng panahon. Ang lakas-lakas ng hangin at walang katigil-tigil ang malakas na ulan. Nagising si Andrea. Ginaw na ginaw siya. Natanggal kasi ang makapal na kumot na bumabalot sa kanyang katawan. Signal number 2, ang sabi ng tagapagbalita sa radyo. Ang ibig sabihin, sa loob ng 1 oras, papalit-palit ang masamang panahon. Ang dumating na hangin ay may lakas na 80 hanggang 100 km bawat oras. Walang pasok sa mga paaralang elementarya at high school. Ang lahat po ay pinag-iingat. Nag-isip siya. Naalala niya ang natalakay sa paaralan tungkol sa bagyo.
Kapag signal number 1, sa loob ng 36 na oras ay maaring dumating ang hanging may lakas na hindi higit sa 60 km bawat oras. Kapag signal number 2, ang hangin ay may lakas na 60 hanggang 100 km bawat oras. Kapag signal number 3, sa loob ng 12 hanggang 18 na oras, maaring dumating ang hanging may lakas na higit sa 100 km bawat oras. Idinilat ni Andrea ang kanyang mga mata. Inalis ng tuluyan ang makapal na kumot na bumabalot sa kanyang katawan at siya'y bumangon. Ibig niyang subaybayan ang balita tungkol sa bagyo upang ganap silang makapag-ingat. Mga tanong. Una, alin ang unang pangyayari sa nabasang kwento? Pangalawa, isalaysay ang panggitnang pangyayari sa kwento. At pangatlo, kung ikaw ang magwawakas ng kwento, ano ang wakas nito? At pang-apat, anong kabutihang asal ang makukuha sa kwento? Ipaliwanag gamit ang sariling salita. So mayroon kang 30 segundo para sagutin ang mga katanungan na ito. Ganito ba ang iyong mga kasagutan? Magaling na bata! Para sa iyong huling gawain, panuto. Lagyan ng bilang mula 1 hanggang 5 ang mga pangyayari ayon sa pagkasunod-sunod nito sa nabanggit sa kwentong pinamagatang may babala ang bagyo. Isulat lamang ang mga bilang na ito sa patlang. Una, nagising siya at narinig ang balita sa radyo. Pangalawa, narinig niya sa radyo ang balita tungkol sa bagyo. Pangatlo, mahimbing ang pagkakatulog ni Andrea. Pang-apat, at sa dakong huli ay inalis na niya ang makapal na kumot at patuloy na nakinig ng balita. Panglima, naalala niya ang kanilang natalakay sa paaralan tungkol sa bagyo. So mayroon kang 10 segundo para sa iyong gawain. Ganito ba ang iyong mga kasagutan? Magaling na bata! Sana'y marami kang natutunan sa ating aralin ngayon. Muli, ako si Ginang Ashley, ang lagi mong kasama sa pagkatuto. Lagi mong tatandaan na malayo man tayo, ang edukasyon ay laging handa para sa iyo. Wassalam!